This is what paradise looks like. On our way to Boracay. Abot na tas Katiklan Airport. Music cool to? Ano pang experience? So, padong may tricyclean. Nagtaligsik yapon. Hita kayang daan. Scammer di? Di scammer pero package ba? So kung gusto mo makasave, pwede rin yung mag-DIY. Thank you. So terminal, environmental fee, a boat fee. Apat to. Finally, my name is Boracay Island. Nam nam. Let's go na. Hello, welcome to the Henan Resort. Oh, look at my wife. So, we're finally here in our hotel room, which is very big. It's very spacious. It has 2 beds. Look, my beautiful wife. So I found this hotel sa Agoda, and it only cost like around $200 for 3 nights. I think that's a pretty good deal. It's Henan. Henan has a lot of hotels here in Boracay, so I think it's a pretty sweet deal if you have a family. It's near the beach. It's near other establishments, so feel ako sulit rin. Let's go. So stuck here, my wife and Dota nagpa-braid sa lang hair. Oh, look at my beautiful girls with their beautiful braids. Hi, love. Hi, B. I like your braids. I like your hair. You like your hair? Uy. Pagtao to gold. Yun, magsimula ka na mag-gold. Budol sa migpala. The sun is out. Hi, B Ben. Hi, B. So this is
Boracay. Hanapin mo. Asam taron siya? Mangita ta. Tagay. Ha? Tabian din yata. Ano ba? Nagkano, nakaila na amaw na yung foreigner na gamiin ron. Iski, yung amaw eh. Ano Mura, ba? yung mura sa bar siya. Mana, yun siya ba? Kuhiton yun yun. Ay, ang gahian din mo, boy. Ano na, nagkuha mo lang yung room. Wala na magidang butik. Wa? Wala eh. Ang mga tropa. Mga tug panguban kay galayang tiyan. Ilan na siya sa kuwan bro? Ilang service ba? Lagi mo lagi atay kayo kay happy din na ila na to ipabayad may insurance 100. Water activities po sir, pagdagdag gastos. Party boat, party yan. Bro, crowded nga Malpascua tayo. Ha? Crowded nga Malpascua. So don't get me wrong. The place is beautiful. Ang basket pino kayo. And daghang kay variety of food. So mga foreigner dili ra gyud sila magproblema kung silang kanon. But the only problem is it's packed with tourists. A shit ton of them, including us. Look at this. And it's not even summer yet. So, ting klase. Pero yung ani kadaghan tao. Dio Mall. Ay, gising na, pungkul ka. Ito po yung taong ganahan, i-isa mo. Ate, magkano dito, te? 180, 150 po. Ano sa pinaka-budget meal diri? Anduk sendiri, budget sendiri. Tilang andog eh. Getus Kung ka nag-KFC eh. Ito sa. Getus kapin po. Ang one piece, ang ilang two piece, pero sa kapin. Day 2 Boracay. Still a little tipsy from last night's drinking session, and I have to go out with my wife and daughter because they want to go swimming. Let's see how this day goes. Good morning. Like, hello, hi B. Hi B. Gamit ako sa room. Look at that white beach. Powdery sand. This is what paradise looks like. I never expected that Boracay would be this stunning. Okay, paghapon man good. Nakakiglumot rin. Abi na ako dito mawa. But dang, look at that white beach. Say hi. Say hi, Bijou. Ano hi, Bijou? Ano yun? So, mo na mong ride kay mag-land tour me. Boracay land tour. Sak, kulto, balik ko, pinakakata ko lang. Okay po diya. Uy, masuho mo dira. Kapyot, kapyot. Maganda rin ko, ano rin ko na pa. Asa ka bang ako? Ato ka rito sa kuwan. Dapat mo lang doon. Oo na. Kaya na. Sap nga kolkog. Nanakay may o kuwan. Pero pira sa pari. You're in Blubbo. Mo ni first stop sa among land tour. Oh, na-scam ba na to kay tag 3.5 man to. Bunalan. Wala. Location na tag tricycle 3.5. Hindi ba good body?
hours is 3 hours. Kami rin balak na utilize sa 3 hours. Ay, ibang buhat din. Mura na sa Gadwag Tabanog. Tawa mga buwang. Boy, say parasailing. Kasi para sailing na dyan. Mga awat diri. Mga awat diri. Nato ang famous nga bawg nga lubi. Sa mga taong gusto bawg. Picture ka lubi na. Marami sa Bulabog Beach, padong kami sa Keyhole. Agoy. Bakaw, right? Bicol. Ah, Bicol eh. Lagi mo picture. So, mo na siya ang Keyhole. Ang second location sa mga land tour. Si Keyhole. Namin yung pangaga. Laro kayo ngayon yung pangaga rin. Sa kay kuha na project na po na diri. Muha na po. Ito, ano ba talaga yung pangaga? Sa may kasulti ni Steve. Nice. May. Tapos ito yung kadong ni Matalungon. Yung kadong ni pangagan Matalungon. Mamaon po na. Asa ito sunod na rin? Ato sa Spoka Beach. Maligo na ta. So far, okay ra kayo na naghagi boutiques. Sige ya, kung sila develop dari mga kukulkob. Develop silang daan para madali lang masudlan. Tagka kay turista tayo. Tuog da pa hubog na gabi. Okay. Pura ya Koreano na madida sa to. Ayo. Salah. Diyos no. Paano siguro? Kagaon. Kagaw. Okay lang. Birthday ice cream eh. Tawa na to. Okay, entrada sa Phuket Beach. Puki. Putang inang Puki na yan. Welcome to Puka Beach, mga kakulkog. My gosh, Ay, kasulti ni mga nagata. din ako. Muna yung mong last location. Phuket Beach. The big one! The big one! Matay mo to. Ay, kuwan. Surf. Lagi, nato kayong bawat. Isang pas ba? Uli na may. Relax na dito sa among area sa station 2. Asa ka na ako, sir? Buguan. So, managin mi sa among land tour kanina. We went to 3 places, which was Bulabog Beach. Ang second kay ang Keyhole. The third was Phuket Beach.
Was it worth it? 3,500? Okay ra siguro. Siya may katao do. 9 may katao plus mga bata. Duha ka bata. And ang mga bayaran was 3,500 sa katong murag multi-cup ng kamay. And then after our tour, here we are, naligo me. We went back to our hotel. And now back at Station 2. Enjoying the sunset. Still filled with a lot of tourists. The view's still stunning, especially the sunset. That is a very stunning view. Boracay sunsets are one of the best. Can't deny. Nindot din siya. Perfect golden hour. Hola! Hola! Seafood ramen. This is day 3 sa among Boracay nga laag. Hi babe Ann. Good morning. Please say good morning. So mulaag mi sa Station 1 nga area kay katoy lang grotto nga part, and then mag-breakfast mi sa among hotel. So actually among hotel sa Henan Garden. Dool ram ta mi Station 1 but Sulay. tapula mi mulakaw. Kasi nayeli magsiginig pa siya pakugos. So ang e-bike, kung local ka, complete yan with the joiners is 15 pesos per person. Kung tourist ka, 20 pesos per person. Pero kung usually ka na ilang pakyaw-pakyaw from station 1 to station 2, so sa gatos yun 100 pesos. So right now we're here at station 1 and naata sa grotto area nila. Ano siya? Ano ka ba? Pinala ni mong feet. Ano talap? Oh. Daghang kay mga mo-offer picture dere. And mahatag lang ang donation nila. 20, 50 pesos up to you. Oh. Mana may pa picture sa grotto, balik namin sa hotel kay mag-breakfast. Morning. 305, room 305. Thank you. Walang breakfast. Kurang kay wa kay gawas. Isa pa kang kuha nimo diha ron. 11. So we just finished eating breakfast and then we got ready kay mag water activities me. Most likely mag parasailing me. Parasailing. Pila yung magkano yung parasailing niya? Yung parasailing sa package is ma'am 1.5 po. Kuan mami? Ay, saya this set. Saya Kuan may kabuk. 1 preso, 3, 4, 5. Uno mami.
Oo. 1.5. Ah, 1.2 kitong uban. Ah, where is? 1.5 yung last price. Oo, tinuod ra gyud. Hello. Hi. Masam na ron. Partner sa sila pa Will. 1, 2. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mams! Wala lagi naman gabi, ma'am. Walo, may kawak tanan. Okay naman sir, okay naman sila magkuyog sir. Katong hindi mag-play, okay naman magkuyog. Oh, magkuyog lagi. Biyaya man sa bata. Oh, lagi. Mabiyaan yung bata. Pwede yan. Kasi ganahan pa mo mag-UFO ba? Kanang a little bit extreme. Ay, madang UFO. Ang UFO, pila? Tag-squinta? Ang bananabot na sir. Kaya para sa iling kami ko? Pag bilang pa yung ceiling last 1.5 lagi sa tinuod lagi na sir. Per head na siya. per head. Minimum of 2, maximum of 3 siya. Minimum 1.5 na lang. Masud eh tulo eh. Dili ma'am, per person. 1.5 yun ang sa. Per person. Minimum of 2 siya. Minimum of Sala two. kung sakay, bayaran mo 2 lagot. 2.5 kapila. 3 mil lagi. 3 mil kada kuan. Isa na ka. Boss, ano happen boss? Mangil boss, mangil. Kagajit mil ba? Pila ang ibang niya dyan? 103 ra. 103, 103. Ambot kita nilibre ka to gabi nga oras hindi nakalibre atong ammo 500 interns. 500 ito sa asaman. Summer price. Pero kung sumabot ang 200, Gabi ka mahal. So, padung na may mag-parasailing. Ang presyo sa parasailing kaya tag 1.5 per person. Minimum of 2. Padung may sa platform. And mauna siya. Parang na to bang worth it ba? Balik tag 1.5 for 15 minutes. Ay gusto siya ko dili ko na magduol ang room. Sa doon lang room. Gusto ko siya kan lagyo ang room. Madili lang na murag gas ng sikit ang room. Karo ba sa kitag tao nga ni kat-kat og lubi ba? Oh, ipamikturan mga Koreano ug mga kon. Amazing. ako lagi tag na kat-kat. Ay dato na to GR na. Pa-picture. Picture na ng kat-kat og lubi. Pa sila kita ni ato nga kuha orag 5 segundos sa. Si Karan na. Gahapon nindot pa mga itong dagat karon ni Khaled magkalumuton. Mo lagi ng baso. Kung pas mga lokal diri may mo siya bas ambot og sa baka tinuod kay sa mo na ibawan kaning bas gika may corals nga igit sa parrot fish. Pero wala kay bawal basig pin mo ni nganong pinoy lang ba? Hasta. Okay na pa. Para sailing na ta. Sakay ng speedboat. Woo! Init! Okay, let's do the life jacket Ano mag-life jacket ng tao, Ben? to save the Mother Earth? no life is life. Balay na yun, balay-balay before me sakay ng speedboat na actually pang parasailing. Balay-balay. Pang ilo kayo, biit yung nang so naabot naman yung mga floating reception area mga sa mga parasail siguro diri mo siguro mga pananabot mga UFO jet ski whale shark watching whale shark adios set lupa kami adios
Sa Lexie. Alang, popping away nga. Ayun na kayo sila. Maraming nasa Jurassic Park. Nagbahangin namin dali sa Himpapawid. Where my wife? Ang tawa na lang. Bye. So this is one of the activities that you can do in Boracay, parasailing. Nag 1.5 siya, minimum of 2, so at least 3,000 for 50. Pisti. Manami sa mong parasailing. Lain ang kabuhi. Yeah. Si Dio kay ni Suka sa taas. Nanigarilyo ko. Di ba dagid? Daoy. Lain nito kanang di dire pa lang. Bangoy ang pambot gyud Sa pambot pa ka huwat niya pagkuan. Sa speedboat ba kay? Dito sa taas kanang hindi ka ana-ana oh. Ganoon no. Rano jud mamatay yun. So bahala kay dalin siya. Lupa rin mga. Lupa rin. Busog yung mga kuha na to. Isda to. Suka siya. Dio. Ako ni Balandag, ano siya day? Suka ra ba ko? Parang gamay ra. Dahil mo touch mo na yung suka dahil. Catch niya kayo ba catch mo ka? Heavy, uy. Ang suka ka siya. Video rin. Inuak mo sa gusto before siya sakay. Fute bang kao niya Jollibee? Bangil ba siya? Manamig parasailing. So, anhin na lang may daris. Dagat. Ligo sa mi. Tiny lad. Asa makadasi? Isa kayo nga ng kayak day. Pag-air ito. Karama na ba na? Wala gugat ba? Ay, makura si kunahan. Motherfucker. Balita na. Drive to. Kuling ng buhok laps. Tabor. Lumot. Pura yun na rin. Agak kulot. Tadapit nga side. Dili tadapit nga side. At bangta? Wala, bakto na. Di na yan yung dagang. Tara. Dali ka dali. Pwede ka dali na rin. Dali ka. Apuli mo ang atitem. Dali ka. May apuli. Apuli na sa bata. Aglaya tara ha. Nabito ka na jacket. Utol tower kay. Marina ba daw. Awit. Ye. Okay na kami. Hold na na. Saging boat.
15 minutes, 13 minutes, may kapiyong. Sakit kids ba? Uy, kinakasit mo din Di pa yung kakana ba? Yung upot mo. So that concludes our Boracay adventure. Muli na may ligo gamay dan ili sa landam. Okay, check out na may di ba pwede ka like check out kita ka guess. I have to give credit to the Duterte administration for rehabilitating Boracay. When I was talking to the locals here prior to the rehabilitation program sa Boracay, grabe kayo kagubot ang ilang sistema diri. Kaya ang uban hotels, ang uban restaurant, abot na ilang mga lamisa dapit sa dool na lang yun sa baybayon. So wala siya na control, samok na kayo siya, napay mga tigbaligya nga dili na ma-regulate ang prices. So karon gyud ikumpara daw sa una, mas nindot today ang nahitabo. Kaya niya na to ang locals nga sa una kadong wala pa klaro, wala pa na rehabilitate, wala pa mga daghang nga police presence, tourist police. Kay daghang kay mga opos sa sigarilyo sa kilid-kilid sa dan. But right now bawal mag bukaon kilid sa dagat, bawal mag-inom, bawal manigarilyo kilid sa dagat. There are designated smoking areas nga dapat yun atong tumanon kung manito dito sa Boracay. So thumbs up sa Duterte administration. That was a very good move. As much as possible, let's keep it this way kay para mag-abunda ta sa tourism, mag-abunda ang kwarta nga musud sa tong nasod. Mosinso po tag nagmay. So kudos President Duterte and team. Believe ko, I hope the Marcos administration is gonna follow that move. Really promote tourism, i-regulate lang yun, may mga daghang police presence, i-limit ang mga visitors, dili kay ma-crowded. Medyo still crowded ang Boracay pero it's beautiful. It's beautiful.